bagong recipe today. Ito ang Okoy with squash and dilis. So sa paggawa ng squash, dilis, okoy, kailangan natin ng squash, dilis, itlog, sibuyas, paminta at salt, at harina. First step, i-shredded lang natin ang mga kalabasa gamit ang grater. At ito ang magiging finished product pag na-grate natin lahat. At i-grate na rin natin ang sibuyas. So, okay na ang ating grated squash and sibuyas. I-add natin ang salt at paminta. Next step, i-dissolve natin ang harina sa 3/4 cup of water. Haluin ito ng mabuti hanggang sa mag-dissolve. Hindi kailangan i-dissolve ng mabuti. Sa ganyang itsura, pwede na iyan. At i-add ang 3 itlog. At i-mix ulit ito ng maayos. Halo na ito, pwede na natin ilagay sa squash. At ito'y haluin ng mabuti. Hanggang sa maging ganito. Sa susunod na step, kailangan natin linisin ang dilis para mabawasan ang saltiness nito. Hindi kailangan ng sobrang linis. Saglit lang natin ito, padaanin lang sa mabawasan ang saltiness niya. At sa strainer ko siya nilinis para ma-strain din agad yung excess water. After strain, ilagay na natin ito sa mixture. At haluin ito ng mabuti. Ganyan ang magiging itsura. Pwede na't mag-fry. Sa isang large pan, maglagay tayo ng mixture. Siyempre, kailangan may mantika. Enough na mantika lang ang ilagay. At i-make sure na naka-flatten para crispy pagkaluto.